This is Ron and welcome back to Koi Digitals. This is my third unboxing video and you can surely expect for more. So please subscribe and follow by hitting the subscribe button below. As you can see here, meron akong Xiaomi bag. Pero hindi cellphone ang laman niya, kundi isang Xiaomi portable electric air compressor. Steal ko lang kanina sa kadahilan ng flat yung gulong ng bike ko. And also, I might as well need it for emergency situations since kaya niyang lagyan ng hangin pati gulong ng sasakyan. Buksan natin. Itong kanyang mga laman, ito yung mismong device, manual and warranty card, yes. Then yung kanyang USB cable, pin, yan ang adapter, kaya mismong lagay. So try natin buksan. Paano ba ito? Yan. So once na tinanggal tong part na to dito, automatic siyang mag-open. Kung mapapansin ninyo, mukha siyang iPad na malaki, diba? So, mukha namang durable naman yung device. Kung familiar kayo dun sa may part nung Xiaomi power bank, ganun yung build niya na mukhang iPad. Ito yung kanyang mga pindutan. Mga pindutan. So, ito yung para sa pag-add nung sa kanyang pressure. So mapapansin nyo dito, yan. So kaya niyang nag-a-add siya ng pressure, minus. Parang ito ata yung flashlight. Meron siyang LED na ilaw-ilaw. So sa may part ng gilid. Then ito yung kanyang preset na pressure. Like for example, sa bisikleta, kalagay dito 45 PSI. Sa scooter is 2.4 bar. Then sa sasakyan is 2.5 bar. Pero nakadepende pa rin yun dun sa specifications nung gulong na lalagyan ng hangin. So for example dito, sa bike 45 PSI still is functional pa rin naman yung kanyang plus and minus button para bawasan yung kanyang pressure. And then pagka once na magbubomba na tayo, so we can press this yung nasa gitna para mag-enable. So ito. Then nagulat ako doon. So yan. Once naman na may kabit, mag-off naman siya. Subukan natin sa bike ko. As we can see here, malambot yung kanyang galaw. Subukan natin yung device. I-on natin. And i-set natin sa bike pressure 45, pero gawin natin 50 since ang maximum naman niya ay 65. Okay, 50. Yan. So, nasa 10 PSI siya ngayon.
Okay, so let's start. That's it. Kusang huminto at 50. So yun guys, kinaya naman niya yung dalawang gulong ng bike ko, and overall, sulit naman yung device sa halagang 1899. Meron akong portable na air compressor. It took me 3 hours to charge. Then dun sa dalawang gulong na nalagyan ko ng hangin is kaya pa naman niya, although wala kasi siyang display kung ilang percent natitira sa battery, pero may mga nababasa ako na kaya naman niya hanggang 8 bike tires, although not sure kung sa part ng mga gulong kung ilan yung kakayanin niya. Ang best lang siguro nun is at least meron tayong device na matadala in case na may mga long drives tayo or long rides, para at least is kapag may emergency is meron tayong magagamit para masolusyonan yung flat na tire natin. So this concludes my video, and if you want to watch more of my upcoming videos, please subscribe to my YouTube channel and hit the notification bell para
updated tayo sa mga upcoming videos. Thanks for watching.